Magbibits kami mga kapobre sa Binmalay. Abangan yung service namin, tricycle. Tara nyo na. Yung mga nangasaksak. Tricycle at saka garong. May baong kaming rice cooker. Oh, yung suka, dinala ko na. Walang tuyo. Go mga pobre, mamaya abangan nyo mga pobre. Dito na kami mga pobre sa Binmalay. Yan yung cottage namin. Kami ay Juju. Lulog tayo mamaya mga kapobre. Medyo mainit pa. Pamaya-maya na kaunti. Bababa muna namin yung mga gamit. Ayan yung sinakyan namin. Dalawang tricycle, isang karo. Lulusog tayo. Mainit yung dagat. Hindi ganun kalinaw. Kasi low tide.
oh. Wala ka doon oh.